Bismillahirrahmanirrahim. Yan doon na, yan lang. Sumasya ko na. Yan lang, sumasya. Uy, tagus. Sim-siguran ko kuan na nato ke imagine nila sa Agus. sa agos magkasurong suuduan ikadisipi Tiada pensong agamakan. It's really funny, guys. Yando! Yes, suka ng mata. Ano ang masasabi nyo? Sa dito so mababa rina wi aratawata ako butum sa amumuay ako si baway na ya pamikiran ro na ubab karimain si Pilando sa mga aratawlaw yan na ubakalukalo na uba sumambisa okit na nagitirawatan ng kusinganin tanwa social change. So actually, akabayaro baway nagipagilidan nun na lagi di pa foksong, lagi pa kapagilid ni Brother Yusuf Islam, si Cat Stevens, ang favorito niyan. Gira ni pagdida na kita folk version yan, na pliyo na lagi di pa may kwan, hindi peregrina. Bukan sa ginabugurisan niya, nagiluto ay pag-video, may rata-ratap ni like. Sa gito, bapiyamay ito, sa kapawagup ka, sa dito bisinganin, social change, ay sala, ay pamagididatan. Sa lagi dunyaw na pamiran ka sa giwinakal, surat ka sa liblagyer ito, para ditanudi bibitirin. Assalamualaikum warahmatullah. Amun jadi